Ay, sikat, isagot, tinamaswa. Sikat, tinagwapungan, anak. Uray no, anyat, ipagpagala. Ayayat, takna, unay. Sikat! Sikat tinaso no pa ikin dito yung tantong. Ang sudli tayo din eh.
Pero, pakawalan ng tumis at ang may rason kung saan ka naragsak. Kaya't may asawa na saan at ang hindi gusto at adakil mo. Ngem gaputa da kayo ng padaktal kanya da kayo bilang ko na ina ken ama ta telling da di gusto na ganak kanya Nag-isa sa oket sa anda, amang liday ken ka, pag-ikerem at pagbagin, ken ririg na, ayayaten da ka unay. Hello? Tatyo? Hello? Hai kumusta makikita tayo na balagi May kapilitan, hindi tayo makita ay. ayun Owen. hoy sexy babae Ay, Katrina! Nagwapo ka. Agyaman na, kumusta Meredith? Mainiwang kita, nabayagin na Jack ni Mike Duyen, mainiwang ito. Kaya kung ipakita ti amin na tao, di baro alang nga. Si Kami, Amerikana. Nagwapo ka. Well, masapol lagi dyan ang kanto. Sa pagkumapo di bagi. When, saan mo? Mamasapit ka na dyan. Malagip ka. Sino tayong tatatama? Are you a student from America? Saan? Hello? Shock ni that girl. Si Connie Dockel? Saan ka ang alasin? Hindi na natin. Shock